Janina, cut here! The cat! Oh, no, you're not the cat. Live ba yan? No, live. Pag Facebook live. Janina, cut Wala here! kang net. Sa paalam daw. Ay, paalam? For the... Gusto mo ba uupa? Parang ano. Oh, ito yung gracilis. Gracilis. Kapag inopen niya yung gracilis. Ayoko ba? Ayoko na English. Ikaw mag-translate kasi baka hindi nila gets. Baka naman sobrang haba na ng video natin. Ito yung gracilis. Tapos pag inopen yung gracilis, makikita yung semi-membranosus. Dalawa yung semi-membranosus. Tapos, kita ba? Yan. Yes. Tapos sa taas niya, dalawa din. Nahiwalay lang, limikan. Adductor femoris, itong dalawa. Tapos, sa taas niya ulit, ito. Hindi pa most anterior. More anterior. Adductor longus. Yeah. Then, yung pinakamaliit dyan, ito. Parang tinga. Yan, sumingit lang. tinga. Mas light yung kulay. Kita mo ba? Yan, ito. Yan. Ito yung pectineus muscle. Tapos, sa pinaka-side pa, meron pa yan. Ito, yan. Dalawa din siyang super duper liit. Via zoom. Yan, kita. Ito, iliopsoas. Smell. Ay, oh, next. Okay, so, sa pagtaas, Ito, iliopsoas. ito yung sartorius na sartorius muscle. Ito, this one. Kapag pinakita ito, yan, dot. Tapos, pag inangat siya, yan, ito. Kinamay. Pag inangat siya, aangat siya. Yes. Makikita yung vastus lateralis. Yung vastus lateralis. Makikita ito, vastus lateralis. Tapos, ito yung parang shiny part. May shiny na fascia. Ito yung rectus femoris. Tapos, pag yung baba, yung meron din parang diagonal na muscles na line. Sure ka, Yes, ito yung vastus medialis. Okay, so pag inangat yung inakyat yung Rectus femoris. Ito yung dark muscle sa Lucky naman na nila, Vel. vastus intermedius. Ano yun? Vastus intermedius. Vastus intermedius. So, baba ulit natin siya. Shining. Okay. Ay, hindi ko pa pala napakita yung semitendinosus. Semitendinosus ito. Yan, nakakabit siya dito. Yan. Nakakabit siya sa may knee. Tapos, okay, balik Wow, natin thank you, siya. Mikan, for the BGM. May pa-background music. Ingay. Hey, covers. Fine, I'll do it. Okay, dorsal. Ito na. Ito, yung buhok largest muscle of the femur. The thigh. Ito, yung Biceps femoris. Sa biceps femoris, yung katabi niya, semitendinosus. Yung kanina nakakonect sa knee. Tapos pag inakyat tong part na to, itong parang white na to, ano yun? Sciatic nerve. Tapos yung maliit na, Yeah. yung nakadikit sa tapos itong maliit na super nipis na muscle lang. Siya yung tenuissimus. Tenuissimus muscle. Tenuissimus muscle. Okay. Next. Ito. Dito naman sa sa may pelvic girdle na part. Wow. Ito. Wait, labo. Yan. Itong malaking part. Gluteus medius. Gluteus medius. Tapos yung sa baba niya, posterior niya, sa baba niya part. Yan. Gluteus maximus. Tapos yung parang palateral na ganyan, yung papadiretso dito. Yan. Ito, tapos magpala dito. Codo femoralis. Yep. Codo femoralis. Yep. And then, sa shank. Sa shank part. Ow! Ito mo ng likod. Yung largest muscle of the shank. Gastrocnemius. Nakita yun dito. Yan. Tapos kapag naka-dorsolateral view. Wow! Dorsolateral view. Proud siya sa mga sinasabi niya. Yung dorsolateral view. Sige sa Nakaka-acknowledge. Ano yun? Ano yung tawag dun sa book? Ano yun? Ay, yan. Anong Yung book na ginagamit natin, Atlas, ayun. Oh my God. Ayan. Ito yung gastrocnemius.
Tapos, yung sa ilalim niya, kapareho niya, parang isang muscle lang sila, pero dalawa sila. Soleus. Yeah, soleus. Tapos, tapos may isa pa sa ilalim. Mamaya pa yung plantaris. May Ayusin mo yung pulbo mo, mamaya din. Tapos, yung next to Soleus, ito yung Peroneus. Peroneus, Soleus, Gastrocnemius. Tapos, dito sa part na to, yung pinakamalaki sa harap na part nito. Tibialis anterior. Sa part na to, ang tibialis anterior asa side siya. Basta pag ganyan daw, ito-trace mo daw yung tuhod. Yung knee, tama. Dito. Oo. Diba? Ito, yan yung tibialis anterior. Yan. Yay! Asa yung exterior? Pectineus. Ito yung pectineus. Peroneus. Ay, Peroneus. Diba ito yung peroneus? Ito yung soleus. Sa taas nun. Sa taas? Ang taas. Diba, tibialis anterior dito. Tibialis anterior. Ito, kasi diba, pag ganito. Nakain na kayo? Nakain ka na, Ay, Jess? ito na lang. Ayan, tibialis anterior to, yung next sa Kind kanya. of. Kanina. Tapos basta yung susunod agad sa kanya ito. Yan yung extensor Digitorum longus. Tapos sunod agad niya, peroneus, tapos soleus, tapos Gastrocnemius. Popliteus dito. Ventral. 'Di ba yung sabi mo kanina plantaris, kailangan ito yung gastrocnemius. Pag kinot mo siya dito na part, open mo, ito. Yung mismo, yung para siyang isang line, muscle siya. Plantaris. Plantaris. And then, Tapos, popliteus. ito yung 'di ba dito, tibialis anterior, extensor digitorum longus, sa kabila naman, ang flexor hirap mag-focus. digitorum longus. Tapos yung taas niya, ito, yung nakadikit sa bone mismo, ito. Yung iba yung pag-line, pa-diagonal din yung line. Yan yung popliteus. Ito yung popliteus flexor. So, yun na. Basta siya. Yay! Done! Say bye! Bye-bye! Bye! Bye-bye-bye! Bye, bye, bye! Janine Nabella here! Okay.